He's driving fast just to get home. Doon na siya umuwi sa bahay ng asawa. Ayaw kasi nito iwanan ang kapatid, kaya doon na rin muna siya, para may kasama rin ang mga ito, lalo na't buntis na ito sa anak nila. Excited siya on what he heard on the phone, he wants to hear it again na nakaharap siya mismo. Di pa masyado nakapark ng mabuti ang kotse niya, bumaba na siya at bitbit ang supot ng pakwan na binili pa niya sa mall, na nadaanan kanina bago pa uwi. Sweetie, excited niyang tawag dito, ngunit wala naman sumagot, kinabahan na siya bakit walang tao. Sweetie, Brill, Yolo, he's been calling for them pero wala talagang tao, nag-alala na siya. Tinawagan niya ang telepono nito, pero nakapatay na ito, pati ang sa kapatid nagriring lang ito, kaya kaagad niyang hinanap, narinig niya itong nagriring sa kusina, kaya doon siya tumungo. Kinakabahan na siya bakit wala doon ang mag-iina at kapatid nito, pinuntahan niya ang kwarto nito. Ngunit wala doon sinunod niya ang sa kapatid, andoon pala ang mga ito nagsisiksikan matulog sa kama ni Brill, at nakabukas ang TV, nanood siguro ang mga ito ng palabas at nakatulog na. Kuya, andito ka na pala, pasensya nakatulog kami dito. Ito ang unang nagising. I was afraid when I was calling you, and it's just a phone ring only in the kitchen, and she's not in her room, aniya dito. Nakalimutan ko na sa kusinang kunin, pasensya na. It's fine, Brill. Anyway, may dala akong pakwa na hiningi ng ate mo, nilipag ko yata sa sala, can you get it? Ilipat ko lang sa kabilang kwarto ito. Tumango ito sa kanya, na lumabas ng kwarto, nakayakap pa si Yolo dito, himbing na himbing ang tulog nito, kaya dahan-dahan niyang binuhat ito at ilipat sa kabilang kwarto. Buhat na niya ito nang masalubong ulit si Brill papasok. Si Yolo, isunod ko na lang, aniya dito, dito na lang kuya, masikip na kayo pag itabi niyo pa ito sa higa niyo, nakangiti nitong sabi. Diniretso na niya ito ng higa sa kama nila, he wanted them to live with him in the mansion, pero ayaw ng mga itong lumipat, dito na lang daw sila, but he will insist after they got married, isama na rin si Brill na tumira sa kanila, hindi pwedeng pabayaan niya ito. Nang may higa niya ito, mahinang hagik-hak ang naririnig niya dito. Gising pala ito at nagkunyari lang mahimbing ang tulong, sweetie, you're awake. Nakangiti niyang saad dito, at hinalikan ito sa labi. I miss you, what did you do today? Malambing niyang tanong dito, wala lang, inaway ko si Brill tapos nakipag-joke. Joke ako kay Ngongo, dumating kasi si Brad, nakangiti nitong saad. Who's this Brad, sweetie? Inis niyang sambit, si Brad yung jowa ni Ngongo, yung kinuwento ko sayo. Nanlalaki nitong mata, okay, I remember. Anyway, bakit mo ako pinatayan ng phone? Pangiti-ngiti niya dito, at may kasamang kindat. E nalobat kasi kaya namatay na. Pangiti-ngiti din ito sa kanya at commendat pa, kaya napahalakhak siya sa ginawa nito. Bigla niya itong hinalikan sa labi na ikinagulat nito. At sabay halik sa noo, love halik sa ilong at you halik sa labi, namiss kita buong araw. Malambing niyang saad. Nagulat naman siya nitong niyakap, at pinaliguan ng halik sa buong mukha niya, nang gigil ito sa mga halik na binibigay sa kanya, mahal din kita alien bulag ko. Pumalakpak naman ang tainga niya nang marinig iyon, sweetie, I love you more. Hinalikan niya ulit ito sa mga labi na nagpaubaya lang sa kanya. His kiss went deeper, he wants more than this, he wants her now. Sweetie, I need you now. Kaya mas diniinan niya ang paghalik dito na tinutugon na nito. Mas lalo pang nag-alab ang pakiramdam niya nang pumasok ang kamay nito sa loob ng damit niya. His kisses is more passionate now, down to her neck, her earlobe back to her lips. And it went wild, his hand are cupping the too big mountain of her baby, pakiramdam niya mas lalo itong lumaki ngayong buntis na. Tinanggal niya ang pagkahok ng bra at hinubad ito kasama ang damit nito. She's just wearing her underwear. This is the first time they're gonna have their love since the first time, when he was still a blind. Hinawakan niya ang kabila nitong chest, while still kissing her pababa sa leeg hanggang dam ako sa dibdib nito. He rolled his hand over at the tip of her mountain, tayong-tayong na ito. Habang pinipisil niya ang kabila nito ng kaliwang kamay niya, nakapikit lamang ito habang ginagawa niya. Sweetie, open your eyes for me. I want you to look at me. I love you, he mouthed at her while kissing her right mountain, Randall.
Napapabulong na ito sa ginagawa niya sa chest nito, pabiling-biling din ito sa higan. He lowered down his kisses until it reached her navel, hinalikan niya ang pusod nito paiko-ikot doon sa hanggang bumaba pa ang halik niya sa taas ng damit nitong suot, "You're really so beautiful, sweetie," anis niya at pinagpatuloy ang paghalik dito. He kissed the tip of her fingertoes, na ikinaigtad nito. "Randall naman kasi nakikiliti ako, that's fine, sweetie." Pinagpatuloy niya ang paghalik niya dito, hanggang mumunting hagik-hak ang naririnig niya dito. Hinubad na niya ang suot nito. "This is really so beautiful." Anas niya at bigla niya itong sinibasib ng halik, "This so sweet, I really love the taste. I'm more addicted in your smell, sweetie." She's been quiet this time, takot itong marinig ng kapatid. Napapangiti siya while he's kissing her, na lalong nagpapaliyad dito. "I want more, Randall, yan gusto ko yan." Pinagbigyan niya ito kaya lalo niyang pinag-igihan ang ginagawa nitong nagpang-inig nito. He can't wait anymore, so he took off all his clothes on his body. Wala siyang itinira kahit isa, nang lalaking mata nito ang nakatingin sa kanya. "It's fit already the last time, sweetie, so it will fit more tonight." Kaagad siyang sumampa sa kama at hinalikan ang labi niyang nakaawang na. "Ingat lang, aba, katamaan mo si baby, lagot ka sakin," banta nito na ikinatawa lang niya. Itinapat na niya ang mukha nito at sa kanya at unti-unti niyang ginawa. "Sweetie, bear it again," anas niya habang humahalik na sa tainga nito. Hanggang magawa niya ito, "Bakit may naramdaman ka pa rin?" "Just a little, not like the first time," aniya dito. "It feels so good to be with you." Sinabayan niya ng halik ito para matrabaho niya ng buo dito. He's doing this to divert her attention. And it's so overwhelming, hindi muna siya nagtrabaho sa tabi nito. "Randall, gawin mo na." "I will, sweetie." Kaya sinunod na niya ito. Ingat lang ang ginawa niya, hindi niya pwedeng i-risk ang baby nila, kaya dahan-dahan lang muna ang ginawa niya. "Gawin mo na." Pakiusap nitong namumungay na ang mga mata. Wala siyang ginawa kundi sinunod niya ang pagtrabaho dito. "Sweetie, I love you." Saad niya habang ginawa ang gusto nito. "I love you too, Randall. I love you more, sweetie." Nanginginig itong sinabayan niya, at sabay bumagsak siya sa dibdib nitong pagod na pagod. Bigla din niyang inangat ang katawan ng maalala na buntis ito. Di pa rin niya ito binibitiwan, gusto pa niya ulit maglambing, kaya bigla naman itong nagulat at nagpakitang gilas, sabay na silang dalawa ang napapabulong habang nagtatrabaho siya dito. Hinalikan niya ito ng mapusok nang malapit na siyang matapos, nauna na ito sa kanya, kaya mas pinag-igihan pa niya, isa, dalawa, tatlo, tinapon niya ulit dito, tumabi na siya dito ng pagkahiga, at inayos ito sa higaan, sabay niyakap niya ito. Napagod niya ito ng husto, gusto pa niya pero baka pag sinubra niya makasama sa anak nila. Kaya natulog na lamang siya, at sumabay dito, hinalikan pa niya muna sa labi, bago pumikit ng mga mata at matulog. "Good morning, sweetie," bati nito sa kanya, sabay halik sa labi niya, hinampas niya ito sa dibdib na tumawa lang. "Aray, ang daming nangangagat na langgam. Baby boy, kinagat ka din ba?" Biglang hirit nitong si Brill. "Wala naman pong langgam, Mimi eh, anang anak niya." Na ikinatawa lang namin ni Randall, mas lalo itong naging sweet sa kanya, nahihiya pa siya sa nangyari sa kanila kagabi. Habang ito pa sipol-sipol lang, halatang masaya talaga. "Buti hininaan mo yung bunganga mo kagabi, ate, buti naman di kita narinig." Kantsaw nito sa kanya. Binatukan niya ito bigla na nagpatawa lang dito. "Kita mo yan, kuya, sadista yung mapapangasawa mo, nakukawawa ka dyan." "It's fine, sweetie, sadista ka man at bungangera, I still love you always," sabay halik sa kanya. Namula naman siya ng gusto sa sinabi nito, "I really love seeing you blushing, you look more beautiful," nakangiti nitong saad. "Wag mo akong pakiligin, baka mangisay ako dito," biro niya dito. Niyakap lang siya nito ng mahigpit, at pahalik-halik sa kanyang sentido. Aalis sila ngayon at magsisimbang apat, mamasyal na rin dahil Linggo naman at walang pasok si Randall, kaya inaya niya itong magsimba na sumang-ayon naman sa kanya. Nakahawak ito sa bewang niya, habang hawak nito sa kabilang kamay ang anak niya, para silang isang buong pamilya. And she is happy being like this. Hindi nawala-wala ang ngiti niya sa mga labi, hanggang matapos ang misa na dinaluhan nila. Pumunta din sila ng mall at binilhan ang anak niya ng mga laruan.
ini-spoil na ito ni Randall, ngayon pa lang nagpapasalamat din siya at pati ang anak niya tanggap nito. Kaya mas lalo niya itong minahal ng sobra-sobra. Pauwi na sila nang masalubong nila si Sandra na may akay-akay na bata, na halos kasing edad lang ni Yolo. Daddy agad na sabi ng bata dito kay Randall, at yamakap sa binti nito. Hindi na siya nagulat dito, dahil alam niya ang totoo, hinayaan niyang si Randall ang gumawa ng paraan dyan. Nagulat din ito nang biglan na lang lumitaw sa harapan nila ang mga ito, Sandra, what is this? Galit nitong saad. I told you Randall it's our son. He's Andre Felix, 4 years old, nakuha ko na siya sa mga kumuha dito kay Yaya. Malambing nitong sabi habang nakatingin kay Randall, ngunit nang tumingin ito sakin sobrang talim ang mga titig nito. Andre, ayain muna ang daddy mo para sumama sa atin. Anang Sandra. Daddy, let's go, gusto ko pong mamasyal doon. Sabay turo nito sa loob ng mall. I'm sorry, but you see them. Sabay turo nito sa kanila. They're my family, he is my son, and not you. So tell your mom to go now. Umiyak naman ang bata nang kinalas ni Randall ang mga bisig nitong nakayakap sa kanya. No, you're my daddy Randall, I'm your son not him. Inagaw ka lang nila sa amin ng mommy ko, kaya tara na daddy sumama ka na sa amin. Hila nito kay Randall. Sandra, don't tell lies to this boy, if you really want me to believe you, then bring this to my hospital and do some DNA test. Bulyo na nito. Why you won't believe Randall, that he's your son because of this girl ha? Sabay duro nito sa kanya. Hoy, wag mong maduro-duro ang ate ko, at sabihang siyo nga kung ayaw mong ingudmud kita sa tae ni Ngongo. Sabat na ng kapatid niya dito, ikaw itong estupida tonta, nakapamiwang na nitong sabi. At sino ka para sumabat sa usapan ng lilisik nitong sabi? I'm just the good witch around the corner. Bali walang sagot nito. Randall, pagsisihan mo ito, sarili mong anak tinataboy mo. How dare you to do this to him? You hurt his feelings. Walang hiya ka klaseng ama, hysterical na itong nagwawala. Just shut up Sandra, no one will ever believe your foolishness. My gosh, my alien love, ang haba ng sinabi ko. At pinatirik pa niya ang mga mata niya dito, na lalong nanlilisik nang nakatingin sa kanya. You slut, inagaw mo sa amin si Randall. Aba, kung makapagsalita ka eh. Ikaw nga tong pop-pop.na nakipagrelasyon sa ibang lalaki habang may boyfriend na .at nagpabuntis pa sa lalaki niya, pagkapanganak pinatapon mo lang ang bata para hindi malaman na nanganak ka. Wow na wow, sino ang Makati sa atin ha? Singhal niya dito, anak mo ba yan talaga o binayaran lang? Kasi ang alam ko ang anak mo eh nasa harapan mo lang na napulot namin ang kapatid ko sa basurahan. Kaya wala kang kwentang ina. Pak! Isang malutong na sampal yan ang bagay sa'yo, kulang pa yan. Namutla naman itong napatingin sa anak niyang palipat-lipat lang ng tingin sa kanila. Bigla naman itong bumawi, huwag mong balikterin ang sitwasyon, ikaw yung pinagduldulan ng sarili para makuha lang si Randall, ginamit mo pa ang anak mo Makatika. Sasampalin sana siya nang pinigilan ito ni Randall. Don't you ever lay a dirty finger on my wife's face. Galit nitong saad. Mama, singit na ng anak niya. Uwi na po tayo, ayan ito para na itong iiyak. Kaya niyakap niya ito. Let's go baby. Hinela na niya ito kasama ang kapatid. Stay away from us Sandra kung ayaw mong sakulungan ang bagsak mo. Pag may nangyari sa pamilya ko tandaan mo yan. Galit nitong sabi na narinig pa nila. You think Randall na magiging masaya ka hindi ako makakapayag. Baliw na nitong sabi, at may kinuha itong armas sa bag nitong dala. Sandra, you're crazy, do you think if you hurt my wife, babalik pa ako sa'yo? Put that thing at baka makalabit mo yan. Tatapusin ko muna siya bago kanya makuha sakin. Niyakap na niya ang anak niya, nanginginig na itong nakayakap din sa kanya. Baliw ka na, dapat sa'yo sa mental na. Anang kapatid niya. Yes, and I will finish you first, bago ang malandi mong kapatid. Hamalakhak pa ito. Sandra, put that thing down. Sigaw na ni Randall dito ngunit di ito nakinig, may lumapit ng mga security guard sa kanila, at tinutukan ito ng armas. No, I will finish that woman. Nanlilisik na nitong sabi. Mama, natatakot na ako nanginginig ng sabi ni Yolo. Randall,
Si Yolo, nanginginig na sa takot. Sandra, I said put that thing bago mo makalabit yan. Your son is shaking already, hindi ka naawa. Sigaw na nito pero wala itong narinig. Dalawang magkasunod na putok ang narinig nila. Brill, brill. Sigaw niya nang makitang Natamba ito at sinanggan nito ang bala na para sa kanila ng anak niya, Randall dali si Brill. Dalhin natin sa hospital. Iyak na niyang sabi, wala na siyang pakialam sa paligid niya. Kaagad itong dinaluhan ni Randall ang kapatid, tinamaan ito sa likuran. Brill, open your eyes. I'll give her first aid muna. Brill, don't close your eyes, stay awake. Binuhat na nito ang kapatid niya, at dinala sa kotse para dalhin sa hospital, nakasunod lang sila ni Yolo dito, nanginginig pa rin ang anak niya, habang ang isang bata ay umiiyak rin na nakasunod sa kanila. Naawa naman siya dito, kaya kinuha niya ito agad ding yamakap sa kanya ito. Kaya isinakay na rin niya sa kotse patungong hospital. Hindi na niya napansin kung nasaan na si Sandra pagkatapos matamaan ang kapatid. Randall, bilisan mo, marami ng dugo ang nawala sa kanya, dalian mo. Naiiyak niyang sabi dito. Sweetie, relax, baka mapano kayo ni baby. Brill is fine. Malapit na tayo. Just relax ang baby natin. Malayo pa sa hospital bumubusina na si Randall, para ipaalam na may pasyenteng darating, di pa nakatapat sa mismong harapan bumaba na ito at kinarga si Brill, para ilipat sa stretcher patungong emergency room. Nakasunod lang sila dito na akay ang dalawang bata, naiiyak siya dahil sa kapatid, kung hindi ang nataman sila sana ng anak niya. Sweetie, she's fine, andito na tayo, aasikasuhin na nila si Brill. Natatakot ako, Randall, baka mapano si Brill. Iyak na niya dito, ang mga bata si Yolo, pakitsak kanina pa yon nanginginig sa takot. Kaagad din itong tiningnan pati ang isang bata, tahimik na itong nakatingin lang sa kanila. Hi, what's your name? Andre Felix po. Mami mo ba yun ang babae kanina? Umiling naman ito, na tila naiiyak pa. Saan ang mami mo? Di ko po alam, kinuha niya po ako sa ampunan, para maging anak ni Mami Sandra, anang bata. Naiyak naman siya sa sinabi nito, kinuha lang ito sa ampunan para may ipakilalang anak kay Randall. Ang kapal ng mukha ng babaeng yun, tapos iniwan lang niya ang bata. Dito ka muna sa amin ha. Huwag kang mag-alala, di ka namin sasaktan. Tumango lang ito sa kanya, at tumabi ng upo kay Yolo. She's praying sana okay lang si Brill.